Francisco and this is YAEEHA channel. So now, tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng isang healthy and delicious na smoothie. So guys, first of all, gusto po muna namin mag-thank you sa Homegrown Organics para po sa pag-sponsor ng vegetables and fruits po namin. Then is pipino. So pipino, cucumber in English. Hindi ko po mabuhuli guys. Nahirapan po siya. Pipino po is 96% water, and then yung balat po niya is pagkakainin niyo is mas better na wag tatanggalin kasi 3% ng fiber niya is yung balat. Yes! Strawberries! My favorite. So, ang strawberries is rich in vitamin C and manganese. So, meron din siyang potassium na good for muscles. So, yan. Like bananas, di ba? Good for muscles, iwas pulikat. Yun. Next po is carrots. So, carrots is rich in beta-carotene. So, yun nga yung pinaka-main na nutrient niya. So, beta-carotene, carrot. So, ayun. So, ang beta-carotene po is nagre-reduce ng risk of cancer. And rich din siya sa vitamin A, which is good for eyes. Next naman is, ang last, okra. So, okra, good for calcium, sa mga buto-buto, sa mga ipin. So, tinanggal namin yung buto niya kasi nga, di ba, meron mga instances na nakakasama yung buto nung mga fruits or yun. Kakaroon ka ng sa bato. Yes, prone buto. na magkaroon ng sakit sa bato, katulad ko. Buto sa bato, yun. Ito First, kasi, sugar. yes, sugar. So, maglalagay tayo ng sugar kasi ako gusto ko may konting tamis. Siyempre, isaksak muna natin yung blender, no? Hindi Okay. pa nakasaksak. Salamat nga pala sa Vitamix. Yes, Yan. thank you Vitamix for this Powerful din na blender wonderful. ha. Ibang klase siya. Yes. Pwede kang gumawa ng soup. Oh, Okay. yan. Unang mong ilalagay ay water. Water. First is Okay. water. So, ito. Isang mug ng water. Pwede naman siyang marami. So, mga ilang cup siguro yung magagawa natin dito. Kasi, ang laki kasya ako. Yes. Ay, hindi ako kasya. Say na lang. So, next, lagyan natin yung strawberries na Ay, lumalas. Yan. Okay. Next po is carrots. Pagsamasamahin lang po natin yung ingredients. Yan. Sana lahat magkakasama. Diba? Char. Say na lang. So, yan. Halo na rin natin yung pipino and yung okra. Sabi na maganda raw na i-blend. Yan, yung mga gulay, ganyan, Yes. fruits. Kasi, tapos pag blending, microcellular ng component Power. ng yun daw. Kaya ninyo. So, maglagay ako ng 1 tablespoon ng coconut sugar. So, next, i-blend muna natin ito bago natin ilagay yung ice. Yan. So, ito yung bottle. Huwag muna natin. Ba't ay? Nakasaksak na ba? Nakasaksak na tayo niya. Okay. Ay, nagulat ako. Yan. Nagulat ako. Unti-unti mo lang siya. Yan. Thank you. Kamangha-mangha, tunay na pag-ibig dadako rin. Done. Yan. So, huwag nyo siya masyado Ice. Yes. i-shake. So, next naman yung ice natin. Okay. Yan. Ilagay natin yung ice. Dahan-dahan. Slowly. Slowly nga eh. Slowly. Ano ba? Slowly nga, girl. Ano ka ba? Yan. Okay. So, yan. Tala natin. Then, on lang ulit natin siya. So, Yes. yan. Yes. Kamangha-mangha, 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 kamangha-mangha. Pagkatay tayo. And, okay. Stop. Stop. Yan. Kayo na pa ako nagugulat sa'yo, Oh, ngayon, Problema try mo sa- na. Tikman mo ang sarili mong Try ko gawa. na! Kinakabahan ako. Kinakabahan ako. Hindi ka... Ikaw ay kamangha-mangha. Oh. Montage, direct. Oh, diba? Tikman mo na. Ano yung totoo? Ano ba yung gusto niyo? Yung matutuwa kayo yung totoo? And, Man mo'y gutumin, kung mahal ka niya, lahat ng bagay sa'yo ay maganda. Kahit ordinaryong nilalang ay magiging espesyal. Kamangha, kamangha,